Parang tunog ng 1.50. Ngayon yung postpaid ginagamit natin. So, hanggang pinakakasya. Pero kailangan wala kang nagtatinga, hindi mo mamamat. Test, mic test, mic test, mic test. 5, 6, barley check, barley check. 1, 2, check. 1, 2, sound check. Check. 1, 2, check. Check. Hi, meet. Process 1, 2, line check 1, sound. Okay. Except sa, sa... Paano ang tunog natin? Hello, 1, 2, Kaya hindi siya. Sa speaker. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4, 5, 6. Check, sound. Check, check, hey. Sound, sound, check. Mic, check, hey. Hey. Offers the great authentic vintage tone, desired in Castro, and the nostalgic design that inspire classic sound. Different mics in one. Condenser microphones, innovative design, CAD. Sound performance at a time when budgets are increasingly under pressure, that is the direct result of over 4 decades. Nagtono ka ng ginatong. Okay, sure. Pedro, tono. Hey, sir. Ilang katlo sa taas. Ito, lang po ang kukunin natin yun. Mixer. Hello. Oh, wala na. Hello. Dili. Basi ka. Wireless na lang. Setting ng volume. Pero sa rin, kasi di ba yung mic check, may iba pag nag-break out, nag-pause ka, kahit i-cut mo na, matagal na Okay, dito naman sa kabila. Ito na yung monitor mo naman eh. Ayun, di ba? Taas na case. Wait, 19 or 90K meron naman dito. 19? Yan. Wala. Problema kasi pagka nag-module, minsan bawasan mo ng height. Yan. Sabulok. Si Montego nga, nakita niyo. Pero yung mic, Wanna do it, I'm gonna make it fun. Pero, may nag-contour. Knock, knock, knock it on. Ilang na tayo. controller din. Muna mo, flap level eh. Ako, pag nakapalin ang schedule, may sa main, di ba? Ulam, di ba? Balik na lang. Samantala, makikinig sila ng Facebook. Ayaw bumili ang mahaba kasi Wala sila. start doon ay yung DND. Pero, ganda. Yung maganda lang sa tumalon kasi. Diba? Pag tumalon, hilbulit. Ito sa